may tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nicole and Chris. Magandang morning po sa inyong dalawa. Ako po si Pau, tambalanista since college. Parehas kami na tambalanista ni Aya, yung girlfriend ko. Kung naaalala ninyo, dinalhan namin kayo ng durian candies from Davao last August. Yung dalawang balot? Di ko matandaan. Baka konti lang yung binigay. Hindi ko natandaan. Sarap! Medyo bawas nga yung isa eh. Oo nga, may kagat. Kaya namin natandaan kasi may kagat. Sarap. Ganito po kasi. Nung graduate ng high school si Zaira, yung younger sister ko, at 16 years old, bumukod na siya sa amin at nag-asawa. Nagkaroon sila ng 2 anak. Dahil hindi pa naman talaga handang magpamilya, hirap sila sa buhay. Walang buwan na hindi nag-message sa family group chat para humingi ng pera dahil hindi sapat ang kinikita nilang mag-asawa. Wala na daw silang makain at kailangan ng allowance ng mga bata. 25 years old na si Zaira ngayon. Yung mga anak niya, 8 years old and 6 years old. Bumibisita sila sa bahay ng parents ko every weekend at mahal na mahal namin sila. Kaya lang, habang lumalaki, napapansin namin na nagiging bastos sila at hindi maayos makipag-usap sa amin. Siguro dahil nakatira sila sa squatters area kung saan ang araw-araw na nakakasalamuhan nila ay hindi masyadong maayos makipag-usap. Lalo pa at minsan daw pinapaubaya na lang yung mga bata sa kapitbahay kasi nga nagtatrabaho silang mag-asawa. Mahina din po sila sa reading comprehension. Yung 8 years old kahit simple words hindi mabasa. Nababahala kami kasi gusto naming lumaki silang good citizens at matatalino. Sa ngayon po na pagkasunduan naming magkakapatid at ng parents namin, nakunin yung 2 bata kasi nakakaawa po ang sitwasyon nila. Kami na po ang magpapaaral sa kanila dahil dito sa amin at magsusustento. Gusto ko rin po silang ipa-speech therapy para matulungan sila sa pagbabasa at sa pag-aaral. Gusto rin namin na magabayan sila sa mabuting asal at pananalita. Gusto namin silang i-expose sa mga bagay na positibo at mapalawak pa ang kanilang kaisipan na hindi lang limitado kung saan sila nakatira sa ngayon. Nabanggit na ito ng isa sa mga kapatid ko sa mag-asawa pero hindi sila sumagot. Alam naming masakit ito para sa kanila pero pwede naman nilang dalawin ng mga bata tuwing weekend. Bilang mga magulang din po kayo and since you are looking at this from an outsider's perspective, tama po ba na ampunin namin ang mga bata? May maipapayo po kayo kung paano namin kakausapin yung mag-asawa kapag kinausap na namin sila ng formal tungkol dito? Maraming salamat po sa payo ninyo. Ang inyong tambalanista, Pau. Dami ko ng problema, dumagdag pa to. Charot. Oo,
hindi Oo. biro yung problema Hindi nyo. biro kasi yung problema ninyo. Dumagdag pa to sa isipin ko. Ano kaya tayo today, partner? Psychologist, as a doctor, as a DSWD. Or as Alam niyo naman kami, iba-iba yung role araw-araw. Tama. Or Attorney minsan, truth, naniniwala naman kayo. Doktor, ganyan. Psychologist. Yan, ganon. Nutritionist, pag nagtatanong kayo tungkol sa diet ko. So ngayon, bilang miyembro ng DSWD. Yeah, diba? Ano nga ba ang batas tungkol dito? Yan. Ano tayo? Bilang mga nanay at tatay. Ultimately, Pao, syempre it has to be the parent's decision. Mm-hmm. Kahit anong pilit ninyo, sa totoo lang, kung ayaw ng mga magulang, wala tayong magagawa kasi hindi naman kayo yung magulang. Mm-hmm. Diba? Ang pwede nyo lang talagang gawin ay patuloy na silang kausapin tungkol dito. Or magbigay ng mga konkretong mga halimbawa ng mga taong napariwara ang buhay. Ganyan. Oo, baka kasi sabihin nila kwento lang ang lahat. Oo. Baka So kailangan invento nyo. Hindi naman kami naniniwala. Hindi kami naniniwala. Diba? So kailangan meron tayong Canva presentation ng mga taong napariwara ang buhay dahil napabayaan ng magulang. Yan. Hindi, pero ultimately, ang wala talaga tayong magagawa lahat kung gusto ng magulang na gano'n. Hindi natin pwedeng pilitin yun. Ayon sa Article 7.3, line 16 Ayan, ng preamble. ng preamble of the Philippine Islands of the world. Philippine Islands of the world. Ganon, 'di ba? Dapat sila. So ngayon tinatanong mo paano niyo sabihin pagka formal na ninyong wala naman talagang ibang paraan kundi sabihin lahat ng sinabi niyo sa amin, 'di ba? Na we're very much concerned. Gusto namin na dahil sila ay kadugo namin at hindi sila iba sa amin, gusto namin lumaki sila na maayos yung environment, mabuti. Kumbaga ang sasabihin niyo always for the best interest of the kids. Kasi sasabihin niyo, wala naman kayong oras Parehas naman kayo nagtatrabaho. So, ganun din. 'Di ba? So, ganun din yun. Mas napabuti. Kesa iwan nyo sa iba, edi iwan nyo na lang sa kamag-anak, 'di ba? Sa talagang tunay na nagmamahal. At ang swerte nga actually, ang swerte niyan kasi may mapag-iiwanan ng mga magulang at mga kapatid. Apakaswerte. May mga iba na wala nang choice talaga, iiwan na lang sa kung saan, kung kanino, kahit ano na yung influence niya kasi nga walang mapag-iwanan na magulang, 'di ba? Dati partner, yan yung yun yung parang iniisip ko dati na kapag tumanda ako, iwan mo din. Oo, hindi dapat pag ako yung tipo ng lola na gustong iwan sa akin yung mga bagets na mga junakis ko kasi I'm such a cool granny. Abonggang granny, gano'n. Abonggang granny, 'di ba? Na excited sila kapag weekend kasi kasama nila yung bonggang granny nila, 'di ba? Parang gano'n. Ang swerte mo kapag may gano'n ka, may bonggang granny, may bonggang ante, may bonggang uncle, 'di ba? Mas mga 'di ba sabi nga nila paglaking lola mga spoiled. Oo, so, 'di ba? Ganun ka, no? So feeling ko gusto ko maging gano'n. So dapat yun yung sabihin mo dun sa syupatembang mo, 'di ba? Sa kapatid mo, sabihin mo sa kanya na ayaw mo bang ma-spoil siya ng lola niya? Ayaw mo bang yung lola, usually yung mga lola kaya nang suspoil na ng mga apo kasi miss na nila yung merong bata sa kanila. 'Di ba? So gusto nilang ibalik yung memories nila na nag-aalaga sila ng bata. Tsaka iba yung energy pag may bata sa loob ng bahay. Correct. So nakakadagdag na ng buhay dun sa mga lola. Yun yung mga sabihin mo na parang dadagdagan mo ng 10 taon yung buhay ng nanay natin, 'di ba? Kapag kasi pag dinala mo diyan yung mga anak, kaya mo yan. Kwento mo nga lahat sa amin, 'di ba? Kung ano mga paliwanag kung bakit kailangan kunin yung mga anak 'di ba? Maayos nga yung buhay nyo ngayon, baka mas maayos pa nga yung buhay nyo. Kaysa sa amin Nakapagbigay kayo ng durian sa amin, True. kami wala. Nakapagbiyahe nga kayo mula Davao, papunta dito para bigyan kami ng durian. Kailan pa kami huling pumunta ng Davao? Si Marta yata di pa nakarating. Diba? So mas maayos yung buhay nyo sa amin. So kaya nyo yan. Kaya nyo yan. Mukha lang maayos yung buhay namin pero hindi. Nakakaloka. Siguro depende sa presentation na gagawin ninyo. 'Di ba? Depende kung paano yung pwedeng tawagin natin na offer or yung arrangement na gagawin ninyo.
dapat it should not sound as if you are taking away the kids. Oo. Hindi pwedeng ganun na parang... Kasi hindi nyo naman anak yan, di ba? Yes, dapat hindi ganun yung maging impression ng mga magulang. Nandyan kayo to serve as foster parents. Na parang, di ba, na gusto mo pasyal-pasyal kayo dito. Hindi wag mo nyo sasabihin na kukunin namin yung mga anak ninyo. Kasi masakit yun sa mga magulang. Bakit yung kukunin? Yeah. Di ba? Pwede nyo sabihin na, gusto nyo ipasyal mo muna dito yung mga anak mo. Di ba? And then, siguro, kunyari, mag-set kayo during weekends, nasa amin. Tapos makikita nila yung difference Yes. Na parang, pag nasa lola pala nila, no, mas nakakapaligo, gano'n. Yeah, hindi totoo, may gano'n. Sila ng mas gano'n, mabango yung ulo, di may ba? bagong damit lagi pag uuwi ng Correct, bahay. di ba? Parang ayaw nang kainin yung mga ulam dito sa atin kasi masasarap yung ulam sa may gravy tsaka may beef steak. Yan, diba? Tapos pag uwi nila sa bahay ninyo, may dala pang pasalubong. Yung mga sobrang luto ng lola, halimbawa, yung mga sobrang pagkain sa bahay, i-take home sa inyo. Makikita niya kaagad yung difference. Correct. Kumbaga parang ang i-highlight ninyo yung benefits na makukuha at hindi yung kasi syempre kaya hindi sumasagot yung mag-asawa kasi feeling nila kukunin Oo. mapapalayo. Ano ba distance ninyo? Bakit okay lang sa kapitbahay at hindi okay sa inyo? Baka naman 5 bundok kasi ang 5 bundok ang pagitan at mahirap kayong puntahan. Ano ba 'yun, 'di ba? Baka may ganun baka may ganyang setup. Hindi natin alam, 'di ba? Kasi hindi sa atin in-explain kung ano yung distance nung lugar nila sa lugar ninyo. Correct. Kasi sabi nila, 'di ba, pwede namang uwian kapag ka weekends. Pero para sa mga magulang na may ganyan kasing mga anak na 8 and 6 years old, 'di ba? Masarap kasi na lagi sila nakakapiling Kahit maingay, magulo at nakakalurke yung mga bata na ganyan. Minsan lang din sila bata. Kaya ganun din sila. Kumbaga parang gusto nilang panindigan na kaya nila kahit hirap na sila. May ganun yung pakiramdam nila. So correct. tama si partner. Dapat yung presentation parang hindi naman nangunguha ng bata. Parang wala na lang kalaki ng ban. Correct, ang lakas makaputing ban diba? Tsaka baka naman yung presentation din kasi ninyo is as if wala na silang nagawang mabuti. Yes. Diba? Yung parang ganun kasi yung dating, parang ano ba yun, hindi na marunong. Parang wala na silang, siguro may konting pride din yung mga yan na sinasabi nila, so wala ba kaming nagawang mabuti? Hindi namin napapalaki na maayos. E di syempre, alam naman sabihin nyo, oo, diba? Pero dun sa mga suggestion nyo, parang oo diba? Diba? Correct, Parang may ganun diba yun yung nakita natin na parang kulang na kulang talaga kay sa kanila. Oo, kulang naman din talaga, 'di ba? Kumbaga ang sa inyo meron namang option iba. Pero sila yung parents Correct. Diba? Nasa kanila din yung final decision kung talagang gusto nilang bumukod or ibigay yung mga anak sa inyo. But then again, totoo yun na kailangan yung pag-present mo sa kanila hindi dapat to personal attack. Oo. Na parang ano ba kayo? Kasi diba, naman tingnan mo yung mga anak nyo lumalaking bastos. That's the truth kung yun yung nakikita nyo. Pero dapat hindi ganon. Hindi offensive yung atake nyo sa kanya. Sinali nyo pa yung squatters area hindi sa amin ang galing yun dito kay Pau. Hindi lahat ng mga nakatira sa squatters area ay masasamang tao. Correct, totoo. Diba? Madami nga akong kakilala na nakatira sa squatters, hindi nila kasalanan na doon sila nakatira, 'di ba? Kasi doon yun yung kinalakayan nila na mas maayos pang ugali kaysa sa mga sa mga spoiled brat na maraming pera. Correct. So wag nating lalahatin. Correct. So yung mga ganong klase ng atake, for example. Oo, nakaka-atake yun Yung parang nakatira kasi sa squatters kung saan mga expose mga tao, 'di ba? Nakaka-lurky yun yung ganong statement medyo offensive yun. Lalo pa kung halimbawa yung lalaki kasi kapatid nyo yung girl, di ba? Well, kung lalaki, doon siya lumaki. Yes. Doon siya tumira. Palagay mo sa amin. Kinalakihan mo. Masamang tao. Sensitive sila sa ganyan, di ba? So maging maingat. Kailangan mo mag-establish muna ng magandang connection with your kapatid and your in-law. Di ba? Tama ba in-law ang tawag sa kanya? Bilasa. Charot. Bilasa na sila. Basta in-law, kung ano man. Kailangan nyo mag-establish yung magandang relationship para mas madali yung hiraman o yung yung foster parenting. Diba? Kasi ako, halimbawa, diba, ako pasapasa lang ako ng mga tita ko diba? Ng mga lola ko nung bata ako at madali yun for us kasi hindi intention ng mga tita ko kukunin ko yung anak nyo Ang pangit kasi ng pagpapalaki dyan sa lugar nila. Kasi wala siyang kalaro, amin na lang dito sa bahay namin maraming bata. Hindi ganoon.
Diba? Pag madaling hiramin ang mga apo, madaling hiramin ang mga pamangkin, kung maganda yung relationship mo with your kapatid, with your in-laws. Baka nga kapag ka ganun, alimbawa ako partner. Matik yun, habilin na agad yun. Ako ganun ginagawa ko, parang matik siya, habilin agad, 'di ba? Oo. Parang yung tita ng mga anak ko, puntahan ka agad si available ba si tita? O bakit para magtataka pag hindi pa available? Bakit hindi siya available, 'di ba? Diba? Kasi may magandang relationship. Hindi naman natin ginajudge, baka naman magandang relationship nila partner. Judger naman tayo. Hindi, kung maganda na, i-enhance mo pa. Yan. Diba, lalo mo palalimin, paigtingin, pagandahin yung relationship mo doon sa kapatid mo. Para minsan yung pakiusapan, madali pag ganun eh. Minsan nga kahit wala nang pakiusap, voluntarily ipapahiram sa'yo yung bata. Ate, magsisimba muna kami. Ate, pupunta kami sa work, pwede bang sa'yo muna yung mga anak ko at hindi sa ibang tao. Yeah. Diba? Kasi nga maganda yung relationship ninyo. So baka may ganun silang issue. Kahit natin ang family issues nila. Baka naman kasi. Baka diba? naman kasi. Oo, diba? Kasi may kung limbawa, kayo. may ganun, hindi mo lang sinasabi, ayaw mo lang isplok. Correct. Diba? Alam niyo yung pagdidikdik sa kasalanan ng isang tao, lalo siya magdidistansya sa inyo. Yung sinasabi mo, 16 years old pa lang kayo, hindi pa kayo handa magpamilya. O totoo, given na yun, nagkamali na sila doon. Pero kung ididikdik mo pala lagi sa kanila, lalayo yung taong yun sa'yo. May ganun na parang walang araw na hindi sila humingi ng pera kasi kulang yung kinikita nila. Oo, diba? yan. Yung mga anak ninyo, malaking bastos, di ba? Talagang lalayo sila pagka ganon. Mali yung atake, mali yung arrangement na ginagawa. So yun yung dapat munang establish. Establish a good relationship at paano yung arrangement na gagawin. Yeah, na hindi it will not seem like sobrang sama nilang mga magulang. Yes, kasi hindi parang dapat ganon. yung dating talaga dito talagang pinabayaan eh. Oh, we know your intention and we appreciate your good intention. At maganda yung intention ha, kasi syempre Yes. ultimately gusto natin na ang mga kabataan ng pag-asa ng bayan. So ultimately lahat ng mga kabataan gusto natin silang i-shelter na maayos, bigyan ng maayos na edukasyon, turuan ng maganda, 'di ba? Kasi sila rin ang next generation, 'di ba? Ang ganda ng intention, bongga, 'di ba? Yun, appreciate natin correct, yun. 'di ba? Yun lang kaya sila apprehensive yung kapatid mo tsaka yung kanyang asawa kasi baka nga dun sa atake. Totoo, 'di ba? depende Parang yun, attack yung dating eh, parang ganun. Correct, paano mo lalapitan. So kailangan na maganda yung lapit mo sa kanila. Kasi ang pinaka-importante naman sa lahat mapabuti yung mga bata. Yes. 'Di ba? At sana maintindihan din yun ng kapatid mo, 'di ba? That you also want what's best for them. Correct. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!